Ito, prangkahan ako maggamot. Ulitin ko talaga. Pakiusap. Binigyan ka ng pagkakataon ng aking ama. Hindi ako naggamot sa iyo kung hindi ang aking ama ng Pong Nazareno dahil siya may hawak sa akin at pananampalataya. Pero binigyan ka ng pagkakataon ng Diyos. Kanina para kang lantang gulay, ngayon hindi ka na nilamig. Alam ko inaantok na antok ka na talaga. 'Di ba? Talagang gusto mo nang bumigay. Kasi ilang buwan na mo na sakit yan? Magto 2 weeks. Magto 2 weeks ka na. Sa 2 linggo, parang 1 taon ka hindi kumakain at natutulog. Gapitik lang. Ngayon, tatalab na lahat sa iyo yan. Ang pakiusap ko lang, manalig at manampalataya ka. Nakaligtas ka sa kamatayan mo dahil binigyan ka ng taning ng 1 buwan. Magpasalamat ka sa Diyos dahil Hige! Ayaw mo talaga ako kausapin, ha? Ano? Kilala mo si Kristo? Ha? May takot ka sa Kanya? Ayaw mo talaga ako kausapin. Kilala mo si Kristo? Ha? Amen. Kilala mo si Kristo? Ha? Kilala mo ba si Kristo? Ay, ayaw mo ko sagutin. Hindi mo kilala si Kristo. Kilala mo si Jesus? Ha? May takot ka sa Kanya? Babae ka lalaki? Babae ka lalaki? Sagutin mo yung tanong ko kung babae ka lalaki. Babae ka lalaki? Ayaw mo talaga ako sagutin. Babae ka lalaki? Sagutin mo yung tanong ko, babae ka lalaki? Babae ka lalaki! Sasandang kita sa loob ng katawan niya, tanda mo, pupersahin kita. Ayaw mo ko sagutin. Kakausapin mo ko, hindi. Bilang instrumento ng Diyos. Huwag mo kong talikuran. Naintindihan mo? Ngayon, sagutin mo yung tanong ko. Kilala mo ba si Kristo? Kilala mo? Hindi mo kilala ang aking ama na Panginoong nating lahat? Imposibleng wala. Kilala mo ba si Jesus? Kilala mo ba si Jesus? Bakit hindi mo masagot ang tanong ko? Si Kristo hindi mo kilala. Si Jesus Kristo hindi mo pa rin kilala. Anong nilalang kang tao? Bakit hindi mo kilala ang Diyos? May galit ka ba sa tao nito? Oversign kita. Pagbibigyan mo ako, hindi. Magiging payapang utak ko at magiging payapang utak mo kung makikipag-usap ka na maluwalhati sa akin sa pangalan ng aking Ama na si Kristo. Binigyan ako ng kapangyarihan upang ang pag-ibig at kapayapaan ang maghari sa ating dalawa at ganun din sa iyo. Makikipag-usap ako sa iyo at hindi kita popersahin kung pagbibigyan mo ako. Kung hindi mo mabanggit ang aking Ama at hindi mo mabanggit kung babae ka lalaki, sasagutin mo lang ang tanong ko. May galit ka ba sa taong ito? Nainggit ka ba sa taong ito? Nainggit ka ba? Itataas ko ang pangalawang antas. Ayaw mo akong pagbigyan, ha? Nababali sa iyong palito. Amen. Nabali sa iyong sumunod na stick. Ayaw. Wala, mapipilitan tayo ng itaas kong dasal. Matigas ang ulo nito. Nabali niya yung, amen. Ano? Hindi mo talaga ako kakausapin. Pahirapan kita ng pahirapan. Ayaw mo talaga ako kausapin, ha? Matigas talaga ang ulo mo, ha? Pasintabi po, Panginoong Isus sa mga Nazareno. Pwede pa pumatawag si Rafael at siya ang Karngel. Ela, tinatawag kita bilang anghel ng Panginoong Kristo. Pahiramin niyo nga ako ng kapangyarihan niyo. Magnetiko. Painitin buong katawan nito. At pasuin to na kasing init ng araw. Amen. Magkikipag-usap ka, hindi? Ayaw mo talaga ako sabihin? May galit ka ba sa tao ito? Nainggit ka ba rito? Sagutin mo yung tanong ko. Nainggit ka ba? Ayaw mo. Kilala mo si Jesus? Ayaw mo talaga. Matigas ka talaga, ha? Oversign na natin itong asawa mo. Ay, yung nasa loob ng katawan ng asawa mo, lintik yan. Ayaw tayo pagbigyan. Gusto talaga mag-torture sa loob ng katawan, ha? Matigas ka. Ikaw ang pumili ng kapalaran mo, ha? Oo nga po, sabi nga po eh. Matigas ka. Pangatlong antas ang gagamitin ko sa'yo. Sa pamamagitan ng pagsambit ko sa inyo, Panginoon, Sus amang Nazareno, ilawan niyo pong aking kamay. Amen. Talagang matigas ka, ha? Bigay. Yan. Okay. Ayaw pa rin, ha?
Talagang ayaw mo ako pagbigyan, ha? Ayaw mo lahat sagutin yung tanong ko, ha? Kilala mo ba si Kristo? Ha? Kilala mo? Hindi? Kilala mo ba si Kristo? O, sige. Tao ka hindi? Tao ka hindi? Sa pangalan ni Jesus! Tao ka hindi? Tao ka hindi? Ayaw mo talaga? Hindi ka tao? Matigas talaga ang puso mo, ha? Palalambutin kita ngayon. Sa pamamagitan ng pagsambit ko sa inyong pangalan, Panginoong Jesus, amang Nazareno, muli po akong tatawag bilang instrumento nyo. Ipagkaloob nyo po sa akin ang basbas ng inyong kapangyarihan upang lusawin ang sino mang nasalod ng katawan nito at hindi niya kayo kinikilala bilang Ama namin na tagapagligtas ng salibutan. Wala sa kang karapatang mabuhay sa mundo kung hindi mo kilala ang aking Ama. Pipilipitin kong buong katawan mo. Ano? Ha? Sige, linisin mo yung katawan niya. Gamitin mo. Kamay mo. Tanggalin mo. Pagbibigyan kita. Sige, huwag mo akong tawagin kuya dahil hindi kita kapatid. At wala akong kailangang taong demonyo na hindi marunong tumawag sa aking Ama. Pikit mo yung mga mata niya. Pag hindi mo pinikit at ginigising mo ang diwa niya, tutorturin kita sa loob ng katawan niya. Imposibleng wala ka dyan sa loob ng katawan niya. Kita mo nasasaktan siya ng ganong kabilis. Bilisan mo. Tanggalin mo. Matigas ka talaga, ha? Palalambutin kita. Umanda ka. Bumababa ng mga anghel ng Diyos. Pinipwersa mo ako, ha? Sige. Tanggal! Ubusin mo! Simula ulo! Teka, hindi mo kilala si Kristo? Hindi mo kilala si Jesus? Dalawang kamay ang binigay sa'yo ng aking Ama. Gamitin mo yan. Talagang pinipilit mo ako, ha? Alas! Alas! Sasaktan ka na saktan. Nagkakasalog ng katawan niya. Nung kita mo, ay lumubog yung daliri ko. Tanggalin mo. Gamitin mo yung kamay mo. Pupugutan kita ng hininga. Tanggal. Tanggalin mo. Naawa ka rito? Hindi ito asawa mo. Kawan. Tutuksuhin ka lang ng demonyo niya. Kala! Kung mahinang iyong pananampalataya, maawa ka sa iyong asawa. Pero hindi yan ang asawa. Hindi yan mamamatay. Huwag ka mag-alala at hindi pa itulutan ng Diyos yan. Hala! Paubo-ubo ka pa sa loob ng katawan niya. Titirihan kita dyan ng sibat. Untik ka. Ha? Bisa mo, may palang ang ginagawa ko sa iyo. Tanda mo, hindi pa kita pinupwersa ng sobra-sobra. Hala! Ilang tanong ko sa iyo kung kilala mo si Kristo. Hindi mo masagot. Hindi mo kilala si Jesus. O baka yung mahal na ina, hindi mo rin kilala. Ang mahal santo ninyo, hindi mo rin kilala. Kaya nung nilalang ka, di demonyo ka. Hala! Makikipag-usap ako o nang maayos, kakausapin mo ako, titigilan kita. Makikipag-usap ako, hindi. Pagbibigyan mo ako, kakausapin kita ng maluwalhati sa pangalan ng aking Ama at meron ako sariling paninindigan. Pero kung kakausapin mo ako ng maayos, pagbibigyan kita. Ikaw ba ay tao? Hindi ka tao. Pupugutan kita ng hininga. Papatayin kita sa loob ng katawan ng taong ito. Sagutin mo yung tanong ko. Tao ka ba? Hindi. Babae ka ba? Lalaki? Babae ka lalaki? Ha? Babae ka lalaki? Tatanggalan kita ng hininga sa loob ng katawan niya. Pag hindi mo ako sinagot, magiging salbahe ako sa'yo. Tanda mo. Ha? Babae ka lalaki? Babae ka? Mintik ka? Sige, kalasin mo. Kalasin mo lahat. May galit ka ba rito sa taong to? Salazar. May galit ka ba kay Salazar? Ha? May galit ka ba? Oh, may galit nga to sa inyo. Okay, kalas. Linisin mo katawan niya. Kalas, tagang matigas ka, ha? At tinutorture ka na, ayaw mo pang umamin, ha? Hindi mo masabi kung babae, lalaki ka. At hindi mo rin masabi si Kristo kung sino si Kristo. Imposible walang taong nakakakilala sa gumawa ng langit na lupa. Tanda mo. Siguro naman lahat ng binanggit ko sa'yo na nakalagay sa Bible, ha? Ha? Kalas! Huwag mo na akong artihan. Lumang style na yan. Nakita na kita sa loob ng mata niya. Dinadama lang kita, pinapadama lang kita. Tinitingnan ko lang kung magsisinungaling ka. Kalas. Sige. Ubusin mo. Babalik ka ba sa loob ng katawan niya? Babalik ka ba? Sagutin mo yung tanong ko. Babalik ka ba? Babalik ka ba? Hindi na? O, tanggal. Sige, kalas. Babae nga. Ha? Ay, ka, ha? Sabi ng magnetic sa tenga ko, kapapasok nila, babae ka daw, ha? Sige, kalas. Anong galit mo kay Salazar? Salazar? Opo. Anong galit mo kay Salazar? Anong personal mong galit sa kanya? Hindi mo masagot ang tanong ko kung babae ka lalaki.
Tinatanong kita kung babae ka lalaki. Tinatanong ko kung may galit ka sa kanya. Nainggit ka ba? Ayaw mo kong sagutin. Lintik ka. Ano ako? Sira ulo nakikipag-usap sa walang tao. Kung okay lang. Kung hindi kita nakikita. Para akong sira ulo. Sasabihin ko na naman, kinukulam to. Pero hindi ako bibitaw ng kinukulam ka. Ay kinukulam ko tao. Gusto ko magmula sa iyong bibig. Para ipatunayan ko kung talagang kinukulam ka. Dahil meron ako nakitang maitim dyan. Ha? Hala! Pero nararamdaman ng puso ko at sinasabi sa mental telepathy ko na babae ka. At ang boses mo nag-i-echo sa loob ng katawan niya. Kala! Pero gusto ko, ikaw ang bumukas sa bibig mo kung anong nilalang ka. Ayaw ko tanungin ang mga anghel ko. Ayaw ko pabukas ang mga third eye ko sa kanya. Gusto ko sarili ko, sa sarili kong paraan. Kung kailangan gamitan kita ng dahas. Mapasalita lang kita. Kalas. Babalik ka ba sa loob ng katawan niya? Babalik ka ba? Sagutin mo yung tanong ko, babalik ka ba? Ha? Babalik ka ba? Hindi na. O sige, huwag ka nang babalik ha. Linisin mo yan. O sige, magiging payapa ako. Papakawalan, bibitawan ko aking sandata. Makikipag-usap ako sa'yo. Baka sabihin mo naman, masyado kitang pinupwersa, kaya ka hindi makapagsalita eh. Usapan to ha, sa espiritual ng Diyos. Bilang pag-ibig at kapayapaan. Ang tanong ko, may galit ka ba sa kay Salazar? Ha? May galit ka ba rito na hindi ka sa pamilya niya? Yung totoo. Malaki ba? Malaki bang galit mo sa kanila? Nainggit ka ba? Ha? Hindi ka nainggit? Paano ka nakapasok sa loob ng katawan niya? Saan mo siya nakita? Sabihin mo na sa akin kung ayaw mo kong saktan. Di ba sinabi sa'yo, hindi ko na gagamitin ang kanang kamay ko pag hindi ka nagsalita. Gagamitin ko to pag nagsalita ka. Ay baliktad. Gagamitin ko to pag hindi ka umamin. Pag umamin ka, hindi ko to gagamitin. Naintindihan mo? Makikipag-usap ako. Ikaw ba ay tao hindi? Tao ka ba hindi? Huwag mong pilitin si Magnetico. Papapasukin ko dyan sa loob ng katawan niya para malaman ko lang kung sino ka. Tao ka hindi? Tao ka hindi? Tao ka ba hindi? Sa pangalan ni Yesu Cristo. Tao ka ba hindi? Hindi ka tao? Hindi. Eh di ko na kanina ka pa nakipag-usap sa isip ko, di natapos tayo ng labanan, bakit ka pumasok sa loob ng katawan niya? Ha? Bakit ka pumasok dyan na maitim? May kasalanan ba to? May kasalanan ba siya? May kasalanan ba siya sa aking ama? Meron? Ano? Meron? Meron! Wala. May kasalanan ba siya sa'yo? Ha? Anong kasalanan niya sa'yo? Sabihin mo sa akin kung anong kasalanan ng katawan lupang ito. Mismo ako magpapagalit sa kanya. Oh, pero kung hindi ka nagsasalita, eh ano pang kwenta ang bibig ko rito kapag salita, pupugutan kita ng hininga. Pag na, sabi ko sa'yo, hindi mo ako mapipito, pero bibigyan kita ng hindi mo pa nararanasan. Ano ang tanong ko? Sagutin mo yung tanong ko. Ikaw na maitim, ang tanong ko sa'yo, kung tao ka ba, hindi. Kilala mo ba si Kristo? Kilala mo ba si Kristo? Ayaw mo talaga ako kasapin. Bibigyan kita ng isang pagkakataon sa pangalan ni Jesus. Ilang minuto? 12. Bibigyan kita ng 2 minuto hanggang 40 minutes ka lang. Pag hindi ka nagsalita, pupugutan kita ng hininga sa katawan nito. Ito bang tao nito si Salazar ay may galit ka rito? O personal mong galit? O tinamaan ka niya? Ayaw mo kong sagutin kung tao ka o hindi. Lalaki ka ba, babae? Ayaw mo rin sumagot. Ha? Hindi mo kilala kung sino ka? Saan ka nakatira? Magnetico, pasintabi lang sa'yo. Pakirespond mo nga sa akin ng maayos kung sino ba talaga nasa loob ng katawan nito. Kung saan ba ito nagmumula. Maraming salamat sa'yo. Kapapasok niya lang sa akin sa pangitain ko. Ikaw nga isang babae. Pero gusto ko talagang bumukas sa iyong bibig. Ayaw ko sa aking bibig. Pero mahaba ang buhok mo. Mahaba din yung damit mo. Yun ba ang itsura mo? Ha? Oo daw. Yun daw itsura niya. Saan ka nakatira? Sa bukid? O sa bahay nila? Sa lansangan? Sa kalsada? Saan? Ayaw mo talaga akong pagbigyan, ha? Pinagbibigyan na nga kita. Pasintabi po, Panginoong Hesus, amang Nazareno. Kanina pa to sa akin. Talagang sa pamamagitan ng pagsambit ko sa inyong pangalan at lulusawin kita. Ayaw mo kong kausapin.
pasintabi sa'yo, Panginoon. Bigyan mo ko ng kapangyarihan na makakapaglusaw at makakapatay ng masamang espiritu ito. Bibigyan kita ng isang pagkakataon. Pag dinikit ko sa ito ang dalawang daliri ko, mawawalan ka ng hininga sa loob niya. Kilala mo ba si Kristo? Kilala mo ba si Jesus? Tao ka ba hindi? Babae ka lalaki? Hindi ka tao? Tao ka hindi? Hindi ka tao? Saan ka nakatira? Saan daan? Hindi ka tao? Babae ka lalaki? Si Batni Rafael, babae ka lalaki? Kukusungin ko ang puso mo! Ano? Babae ka lalaki? Gusto ko ikaw magsabi! Babae? Saan ka nakatira? Saan? Saan yun? Sa Fortuna? Teka, gusto mo talaga makapersahin kita ng gusto? Buhay ka na tao, hindi? Patay! Yung totoo! Inulubog ko pa sa ito ng kalahati sa pangalan ni Kristo! Sa pangalan ni Yeso! Saan ka nakatira? Saan ka nakatira? Ha? Sa pangalan ni Jesus! Sa pangalan ng Ama! Saan ka nakatira? Pupersahin kita! Tao ka hindi! Tao ka hindi! Ayaw mo talaga matibas talaga ha? Kahit pinupwersa na kita, ayaw mo talaga umamin ha? Hindi kang babae ka? Tinatanong ko sa'yo kung tao ka hindi! Isa na lang! Ipikit mo ang diwa niya. Pag hindi, pipersing kita ng gusto dyan. Tanda mo. Kalasin mo lahat ng lalagay mo sakit. Marami pa daw. Ubusin mo. Bago kita todasin dyan sa loob ng katawan niya, papakalas ko muna sa'yo. Ubusin mo! Ika. Ito lang daliri gagamitin ko sa'yo. Tanda mo, ito lang papatay sa'yo. Tanda mo, itong maliit lang ito. Ubusin mo! Babalik ka ba sa loob ng katawan niya? Kailanman? Gusto ko talaga ikaw magsabi sa akin kung anong nilalang ka. Sinabi mo na babae ka. Pero gusto ko malaman kung tao ka o hindi. Ayaw ko magmula sa akin. Kasi pag ako nagsabi, baka sasabihin na mong nanonood sa akin. Bakit ko alam? Siyempre nakikita ko siya. Malay ko ba itong mata ko to? Mata to ng pong Nazareno. Gusto ko magmula sa iyo. Alam ko kung sino ka. Gusto ko magbukas sa iyong bibig. Bakit ayaw mo sabihin ang angkan mo? O ayaw mo sabihin ang kasarian mo? Alam ko naman na babae ka dahil sinabi mo na yon. Pero gusto ko malaman kung tao ka o hindi ka tao, kung makukulang ka, etc. Pero alam kong maitim ka. Sino nagpadala sa'yo? Meron pa, wala na? Sa batok! 17. 17 na to, tanda mo. Hindi na siya kakayanin na sobrang tagal. Kung pinupersa na kita. Huling pagkakataon mo na to, pagbibigyan kita. 20 minutes, ito na huli mong pag-alas sa akin, tanda mo. Ito na yung pinakamababa ko sa'yo, tanda mo. Mahaba ng pasyensya ginawa ko sa'yo. Bibigyan kita ng pagkakataon. Ilulubog ko na sa'yo ito lahat ng daliri ko sa puso mo. Lulusawin na kita. Maniwala ka sa akin. Meron pa, wala na? Meron pa, wala na? Ito mo yung kamay niya. Ilulubog ko to na maayos sa puso mo. Sisibating kita, tanda mo. Huling pagkakataon mo to. Alam kong babae ka. Ngayon, pinuwersahin kita. Tao ka hindi. Tao ka hindi. Sa pangalan ni Kristo. Sa pangalan ni Jesus. Tudurugin ko ang puso mo. Ano? Hindi ka taga magsasalita. Kilala mo ba si Jesus? Kilala mo ba si Jesus? Kilala mo ba si Kristo? Wala kang karapatan mabuhay sa mundo kung wala kang kilala ng Diyos. Umanda ka na ngayon. At tapusin na kita. Kanina pa ako nagtatanong sa'yo. Sa pangalan ng Ama, ng Anak, at Espiritu Santo, masamang Espiritu, nilulusaw kita. Binabalik kita sa impyerno. Pinapalayas kita sa loob ng katawan ng taong ito. Lumayas ka, masamang Espiritu. So, mapapagod ang gusto ng tatay mo. Anong pangalan? Protasio Salazar. Potasyo sa Salazar. Protasio. Pasintabi po Panginoong Yesus sa mga Nazareno upang gabayan niyo po siya makabalik sa loob ng katawan niya. Tinatawag ko si Protasyo Salazar. Tinatawag kita bilang instrumento ng aking Ama. Bumalik ka na sa katawan lupa mo.
Gabayan siya ng mga anghel ng Panginoon Kristo upang makabalik sa katawan lupa niya. Medyo tumagal tayo ng konti. Sa pamamagitan ng pagsambit ko sa inyong pangalan, Panginoong Jesus, amang Nazareno, iilawan niyo ang aking kamay upang proteksyonan siya makabalik sa kanyang katawan lupa. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Ama Jesus, amang Nazareno, kami ang iyong mga anak. Ilayin niyo kami sa panganibat na samang espiritu. Binigyan mo ko ng kapangyarihan, kaya kayo po ang manguna sa aming buhay. Amen. Gumising ka. Itilat mo ang iyong mga mata. In Jesus' name, sabi mo. Sandal ka mga konti. Inumin mo muna itong konti. Konti lang. Hinga ka mo na malalim. Konti lang. Sige. Konti lang. Sige. Labas mo yung hangin sa ilong. Kalahati. Anong pangalan mo? Anong epilido mo? Middle name mo ano? Ilan taong ka na? 49. Kilala mo ba si Kristo? Kilala mo si Jesus?